Kasi kailangan paglalaro ng Mobile Legends eh. Tinatago din yung saksakan ng wifi namin. 12 AM, tatanggalin na yung saksakan ng wifi para di ako makapaglaro. Kung siguro madaling araw yun, tumatakas ako sa bahay para lang makapag-ML. Wala ko namang parents na gusto pagpalit yung pag-aaral sa ibang bagay. Yung idol ko syempre yung family ko. Kasi sila yung dahilan kung bakit ko nagagawa itong mga bagay na to. Kasi yung family ko kasi talaga dati nagkaroon ng problem eh. Nung nangyari lahat ito, parang unti-unti na nagbabago yung sa side ng family ko. Nasuportahan ko sila. Hindi ko magagawa yun kung hindi ako na-inspire sa kanila. Ang iniisip sa akin ng ibang tao siguro tahimik lang ako ganun. Iba ako sa realidad eh. Ako yung pinakamakulit, ako yung pinakamaingay sa aming magpabarkada. Ako din yung lagi nagpapatawa, ganun. Kasi minsan kasi sa streaming eh, shoutout ako ng shoutout, napapagod din ako. Pero syempre, kailangan yun eh. Yun yung gusto ng fans natin eh. Kaya kahit malit na bagay, kailangan natin gawin. Wala mag-aangat sa sarili mo kundi sarili mo lang din. Kasi sa umpisa, wala talagang susuporta sa'yo kundi ikaw lang. Yung iba manlalait sa'yo, nasabihin nagpapasikat ka lang kaya ka nag-i-stream. Wala kang mapapala dyan. Huwag kang makikinig sa sinasabi ng iba. Kung anong gusto ng puso mo, sarili mo, tuloy mo lang. Huwag kang magpapapait sa iba. May mga masayang times, may mga bad times, and yung mga experiences na yung humubog sa akin, so yung mga dadalhin ko this MPL Season 6 para mas maging better pa ako and yung team namin. As long as may Venus sa Onyx, hindi basta-basta matatalo ang Onyx. Si Venus, bago pa siya makapasok ng MPL ay isang estudyante na kumukuha ng course ng computer science na nangangarap maging isang magaling na computer programmer. Bata pa lang talaga ako, mahilig na ako sa mga computer games. Pangarap niya din talaga maging pro player. And luckily, nakamit ko yun sa Mobile Legends. Hindi ko naman talaga na-imagine na makakapasok ako ng MPL. Talagang sinubukan ko lang, talagang sinubukan lang ng team namin. Pinakamahirap na challenge na binato sa akin ng buhay is yung pagiging gay ko. Kasi sobrang hirap, di ko alam kung paano ko yung sarili ko sa society. Especially sa ML community. May natatakot ako kung anong kakalabasan or kung anong masasabi sa akin ng mga tao. Mas madami pa din talagang supporter compared sa mga basher or sa mga nag-judge sa akin. I mean, mapakita ko yung sarili ko at mahalin ako ng mga tao. Sobrang saya lang talaga. Laging first impression nila sa akin. Lagi nila sinasabi sa akin na mukha akong masungin, mukha akong intimidating, ganyan. Hindi naman talaga. Kasi si Venus talaga, masiyahin talaga, lalo na pag nakabanding mo. Ang nag-inspire talaga sa akin para mas galingan ko pa is yung family ko talaga. Kasi gustong-gusto ko talaga silang tulungan, especially yung mother ko. Masasabi ko na natutupad ko na yung pangarap ko pa konti-konti. Siguro ang natutunan ko as a pro player is hindi ka laging tama. Matuto kang tumanggap ng pagkakamali mo and matuto ka rin makinig sa ibang tao. Pag naging totoo ka sa ibang tao, mas nakukuha mo yung trust nila, mas pinagkakatiwalaan ka nila, mas pinaniniwalaan ka nila. Especially as the captain of Onyx PH, para mas makinig sila sa mga decisions ko and sa judgment ko in-game. Kung magpapakatotoo ka, mas madaling mabuhay, mas madaling maging masaya. And mahirap kasi magtago sa isang shell. Pakita mo lang sa tao kung ano at mamahalin ka na nila doon. Dahil buhay na si Grid, yung pinaka-problema na natanggal nila, bumalik na naman. And grabe yung best na Nagsimula yung career ko nasa Obs Gaming.
Kakampi ko sila, Sire, Chak Nu, tapos si Cap 1. Unang qualifier ko nun, hindi kami nakapasok. Nalaglag kami sa qualifier ng Season 4, nung BSP pa ako. Piniam ako ni Siko na wag daw ako mag-alala, makapasok daw ako ng MPL. Tinupad niya naman yung pangako niya na kukunin na ako. Tapos yun, siyempre, grinab ko yung opportunity na makapasok sa MPL. Onyx PH ako, madami ako natutunan nun, lalo na sa mga pagkatalo namin. Last championship, sobrang heartbreaking kasi lamang namin ng 2-0. Tapos naudlot yung pagkapanalo namin. Hindi nga ako masyado nakapagsalita nung after na yun, hindi din agad ako nakalis ng stage. Historical sana yung pagkapanalo namin kasi straight from quali kami tsaka rookie sa MPL lahat. Tapos yun, sayang. Kailangan na naming maghiwalay kasi hindi na ganun nag-work yung communication namin. May mga players na hindi na din katulad ng sama namin dati. Siguro kasi party din yun ng paghihiwalay. Siyempre, nung nagkaroon ako ng opportunity nung kinuha ako ng Sunsparks, grinab ko yun kasi kailangan kong magkaroon ng new journey. Sobrang laki ng pinagbago nung nag-champion na ako sa MPL kasi finally na-prove ko yung sarili ko na kaya ako mag-champion sa PH kasi yun talaga yung pangarap ko. Haters ko na na-prove ko sa kanila na hindi ganun kababa yung laro ko. Sobrang motivated ko din kasi i-prove yung sarili ko sa sobrang daming hate na na-receive ko ng Season 4 and sa M1. Masarap sa pakiramdam kasi nalaman ko kung bakit sila yung champion. Ibang-iba yung feeling pag sila yung kalaro. Sobrang goods lang maglaro. Yung good mood lang ba, kalmado lang sa laro, naghihilaan lang pataas, ganun. Ngayon, naglo-look forward ako na mag-champion sa ibang bansa. Yun naman yung tinataha ko ngayon na goal. Dito ko natutunan maging kalmado. Especially kasi yun yung naturo sa akin ng mga ka-teammates ko sa Aura PH. Hindi lang pala siya basta game. Nabibuild din dito yung kumpiyansa mo, yung attitude mo. Lahat ng positive pwede mong matutunan din para sa Mobile Legends. Welcome to Mobile Legends! Welcome back to Inside Mobile Legends. We have prepared a comprehensive update, aka Project Next, for the new season to come.
Don't forget to check it out on September 22nd when the update goes live. Now, without further ado, let's dive in. Starting with the updated battlefield. First off, we have added special siege minions to the side lane minion waves. The siege minions on the side that is close to the first turtle spawn, aka the turtle lane, will provide 50% extra EXP, whereas the siege minions on the other side lane grant the player 50% extra gold. However, all the special siege minions will return to regular ones starting from the 8th minion wave. Moving on to the defense towers, we have added a shield to every outer tower. In the first 3 minutes of the game, if the player or the friendly minions attack the enemy outer tower, the player will in return get gold. The amount of gold to be obtained is determined by the damage dealt to the enemy tower and the number of allies around. Moreover, we have made drastic changes to the jungler position. In the new update, only the player who's equipped with the battle spell Retribution can purchase jungle items. Once the player has purchased a jungle item, the EXP obtained from minions will be reduced in the first 3 minutes of the game. We've also made some major changes to the jungle buffs and some of the equipment items. We will leave those for you to find out later. In the previous Project Next episodes, we have introduced you to the skill adjustments for 6 heroes: Mia, Eudora, Layla, Saber, Zilong, and Alucard. Apart from them, Alice has received a revamp as well. Firstly, we have redesigned her ultimate skill. In the new patch, players are free to choose when to deactivate her ultimate. What's more, the cooldown of the ultimate is greatly reduced. And to make it easier for players to utilize Alice's mechanics, we have adjusted her first skill. If the player keeps pressing on the button after Alice's first skill is cast, the camera will follow the bloodstream so that the player can decide when to cast this skill again. Lastly, we have adjusted Alice's passive and granted it a mana regen effect. Apart from them, Aurora, Mortis, Vale, and even more heroes have been revamped. Feel free to check the patch notes for the details when the update arrives. Aside from the hero skill changes, we've also made some great improvements in terms of hero modeling. Now, with the updated animation and visual effects, it is safe to say that MLBB has taken a giant leap. Concerned about the increased system consumption? Worry no more. All the changes and optimization won't cost you extra system consumption. We have included elements of the MLBB universe in the hero display screen. Now, different heroes will have different backgrounds depending on their places of origin in the Land of Dawn. To make it easier for you to execute team strategies and to avoid overlapping visuals, we have conducted an overhaul of battlefield visual elements. What's more, in terms of equipment items, we have not only optimized their visuals, but also their icons. From the login screen to the post screen, you shall notice many refreshing changes to the UI. And when it comes to the controls and the field of view, we have also made great improvements, with which we hope our players can fully enjoy the fun of a mobile MOBA. Well, that wraps up today's episode of Inside Mobile Legends. Don't forget to log in onto MLBB on September 22nd. If you have any suggestions for Mobile Legends Bang Bang, feel free to leave a comment below. Don't forget to leave a like if you enjoyed the video. Follow our YouTube channel for more news and updates. Until next time, we'll be seeing you in the Land of Dawn. Download for free Mobile Legends Bang Bang.
Double kill. You have slain an enemy. Legendary. You have slain an enemy. Rampage. Mega kill. Killing spree. Victory! This godly power. What is this? Yu Zhang has combined the reverse scale and the primordial spirit. He cannot leave here. The Black Dragon has returned. No.
What a wonderful Sunday it is. Welcome back sa MPL PH Season 6 regular season. Pangatlong araw ng week number 6. At kami pa rin ang inyong mga casters. My name is Sophia Anchor with Rockhart, the analyst. Rockhart, how's your Sunday, man? It's doing good. Actually, we had a very fun day yesterday. Actually, 4-2-0, pero we had a few issues. That's why medyo it really took a toll. But it was very fun. Very fun day yesterday. So I'm looking forward to more today. Yes. Malay natin yung mga post na yun para mas maintindihan natin yung bagong patch. Or maybe we can understand more about the metagame. Pero mamaya na yan dahil pasalamatan muna natin ang mga entities that made MPLPH possible. Let's thank our official tournament telco partner, Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite games. As Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14GB games for Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. Simply download the new GigaLife app and choose free games. And of course, our official sponsor, Realme. The Philippines' fastest charging smartphone, the Realme 7 Pro, alongside the Realme 7, is going to be launching the 30th of September at 12 noon on Realme's official Facebook page. So join the Realme revolution now and watch us there. The official sponsor ng MPLPH 6 also is Gillette. Get free diamonds with purchase of Gillette's Mach 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force pack in select Pure Gold doors nationwide. Our partner in esports, PayMaya. Get free 50 peso credits from PayMaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Let's like to thank our partner in esports, TikTok Dive. Kung download nyo yung app at nag-search kayo dyan ng hashtag Mobile Legends, makikita nyo yung mga malulupit at legendary videos ng mga influencers na kilala nyo, mga sikat. At kahit pa rin yung mga viewers din, everybody happy dito sa TikTok Live. And of course, our official gaming headset partner, Logitech G, here like a pro. Everything is powered by Moonton. And here we are sa ating unang serye ng triple header Sunday natin today. It's gonna be Blacklist versus BSB. Mamaya naman makikita natin ang NXP going up against Brain Esports at syempre later in the day, Execration versus Onic PH. I guess ang magandang pag-usapan dito is kamusta na ba ang ating standings at ano ang magiging implications nito sa mga teams natin. And we can see perfectly well Aura PH up top. Nandiyan ang Blacklist na makikipaglaban ngayon. In second place with 14 points. Execration naghahabol naman. 14. Next place solid with 11 points so far. With the 9 series na nila. And unfortunately para sa Blue Fire, 0 and 10. It's actually the end of the line for them. Wala na silang chance na makapasok ng playoffs. Pero maglalaro pa rin naman sila with 2 points. Ngayon, Rock, ano namang itsura ng group B natin? Well, for Group B, I think it's going to be a revolution. It's a revolution kasi ang Omega finally natigil nila yung streak, 5-week streak ng Brain Esports at top 1. And that's something. That's saying something. While on the other side naman, for Group A, Blacklist International, not only do they have to break the code, now they also have to break the tie between Execration at 14 points. So malaking bagay yun para sa game na to. Considering na kalaban nila ngayon is BSB as well, na talagang naghihikahos. Tama ba yun? Naghihikahos sa puntos sa pang-anim na linggong ito. Yes. And perfect nga naman dahil ang ating maglalaban ngayon is Blacklist and BSB. Sinabi mong naghihikaos ang BSB. That is actually correct. Ang kailangan dito ng BSB ay technically lahat. Kailangan nilang maubusan ang Signal Ultra at Onic Page. Exactly. Unfortunately, ang BSB ay natalo ng 2-0 sa Signal Ultra noong nakaraang linggo. Tapos natalo din sila sa Onic PH ng 2-0. So napakahirap talaga ng kanilang head-to-head match dito. Ngayon, kung mapapansin niyo, hindi pa sinasabi na tamang nandun na talaga ang Onic as well as Signal. Kasi wala pang ganong announcement. Because technically speaking, may chance pa naman ang BSB kung dire-diretso silang makakuha ng mga 2-0s or at least manalo ng mga series. Kaya nga lang, ang hirap na ng mangyayari dito para sa BSB. It's gonna be very difficult kasi ang isipin mo dito is yung BSB from a solid 0-2 week from between Signal and Onic. How do you end your week, diba? And napakita din nila na medyo nahihirapan sila dito sa Project Next Batch. And it shows on their games, diba? They are trying to build. They're trying to find their identity. It's becoming very, very difficult for them.
Pero syempre, we also have to talk about Blacklist. Blacklist. Bago natin pag-usapan ang team na to, why don't we take a minute to meet Blacklist? I-describe ko yung team namin as black kasi nagdidilim na yung paningin namin sa kanila. Dinedescribe ko yung team ko as list. Kaya listahan nyo naman ng mga problema ang team nyo sa amin. International kasi yung galawan namin pang international. Ang greatest asset ng team namin is yung si Kyrie, yung matagal nyo nang pinakahihintay. Batang-bata, pogi-pogi, mapusok. Meron kami napakalupit na coach. Meron siyang death note. Nakalista ron lahat ng mga strategies namin. Nakikita ko sa team na to na mas mataas ang maabot namin ngayong season kaysa sa mga last season. Wala nang umahad lang sa amin. Gagawin namin silang stepping stone. Packet sa taas. Three words to describe, katulad ng sinag-usapan kahapon, Black, List, and International. Yun nga lang, hindi ganun ka-impressive ang mga previous stats ngayon ng Blacklist International. Nandyan si Full Clip, Aqua, Edward, Dexstar, Eson, at Killer. So far, ay nasa losing streak ang Blacklist International. Natalo sila ng 2-1 ng NXP at 2-0 naman ng Aura PH. At meron nga dito tayo magandang narrative para sa Blacklist International. Merong curse ang Blacklist katulad nung last season. In fact, nag-post din si Edward mismo eh. Yeah. Meron sila nung second half curse kung saan sobrang lakas nila sa unang half ng season and then come the second half, dun sila nadadali. Do you think that we will feel that this game? I remember that time na tawag natin sa kanila mga dark horse ng tournament ng Season 5 and then we stopped saying that around halfway point. And I think that's accurate. They have shown super strong openings and yung consistency yung nagiging problem nila at the later stages. So, considering na yung team naman na to, sobrang aware dun sa kanilang mga kahinaan, as they say, sila din may sabi, I think that's a good sign. That means, ginagawa nila siguro ng paraan yun. They are probably finding a way to improve. And definitely on this patch, this is one way to shine. This is one time to shine over your opposition dahil yung kalaban mo medyo nangangapa din sa dilim. Actually, yun nga eh. Parang the thing with Blacklist, we expected them na dominant dapat. Kasi may malapit silang coaching staff, but that did not happen. On the flip side, ito naman yung team na parang hindi rin ganun ka-solid ang coaching staff. That's BSB. But before we judge ang BSB, why don't we take a minute to meet BSB? Balagbaga na sa Season 6. Family, parang ano sila eh. Mga kapatid ko na rin yung mga eh. Tagal na rin magkakasama, isang taon na ata. Lagpas na. Puyat. Sobrang puyat nila lagi. Parang Mobile Legend lang. Masaya din. Kasi natatalo, wala lang silang pake. Tuloy lang, bawi next game. Kaya ganito kami kalakas kasi maayos lahat ng ugali namin. Walang natitiil, palaging positive. Sobrang komportable namin sa isa't isa eh. As a team kami naglalaro, hindi as an individual player. Parang pag individual, nahinahang ako sa sarili namin, parang gano'n. Pero pag as a team, ayun, nalalakas ako. First game pa lang, suntukan na. Ang kagandahan daw sa kanilang team ay wala sila masyadong pake kapag sila ay natatalo. Pero katulad ng sinabi ko nung isang araw or kahapon, ang BSB kailangan na nilang isipin yung kanilang mga pagkakamali at mag-adjust dahil luging-lugi na sila ngayon sa ating standings. That's Drix, Ana, Wilson, Trevor, Capwad at Chider, ang mga miyembro ng BSB. Rockhart, what's wrong with this team so far and what can they do para naman makapalag sila sa Blacklist International? Yun ang hinahanap natin ngayon eh. Do they realize yung mga pagkakamaling nangyari kahapon with the draft? They were drafting very aggressively and with sobrang greedy nung ginagawa nilang draft nung nakaraan.
sabi ko kahapon, probably they're trying to experiment. Diba? You're in a spot where their only way to go is up. Diba? There's only one way. Paakyat na lang dapat talaga. Pero it showed na from the results yesterday na hindi pa siya talaga ganun kasolid. So I think BSB will need to study more. Yeah. Sana nakapag-aral sila nitong nakaraang 24 hours na dumaan kasi I know hindi yun ganung kalaking tsansa para sa isang team na makapag-aral, pero yun talaga eh. Yeah. That's all you need to do for the meantime, study and practice kung ano yung kailangan yung gawin. For now, more aral kasi talagang you have to figure out your identity first before you can practice paulit-ulit ng ganitong lineup. Kailangan mahanap mo anong lineup ba ang gumagana sa team mo. Yeah. And unfortunately, kunulang sila siguro ng oras. Oo. Lalong-lalo na ngayon dahil ang katapat nila ay Blacklist International, a team na alam natin ay laging prepared. Siguro, nagkamali lang din talaga ng gising kahapon laban sa Aura or maybe nung kalaban nila yung NXP, medyo na-underestimate nila yung kanilang mga kalaban. But we know na yung Blacklist ay maaasahan naman when it comes to preparation. Gano'n sila ka-prepared at gano'n sila kagutom na makakuha ulit ng mga puntos, we will know. Maybe later. But for now, bakit hindi natin kamustahin ang ating resident analyst na hindi ko alam ngayon kung siya na ay action man or action star or kung naman. Manjin, take it away. Kailangan na nating ritualan. Ito na ang pagtatawas natin sa sumpa nitong dalawang teams na to. Blacklist International, meron silang sumpa. Kapag half ng season, bigla silang natatalo. Meanwhile, BSB, kapag natalo pa sila dito, baka nga pwede na silang matanggal. Isa lang ang pwedeng manalo. Ako, si Mang Jin. Ayos ba yun? Mang Jin. Ang inyong resident analyst at tagapagtawas para sa sumpa ng Blacklist International at ng BSB. Pumunta na tayo ngayon sa ating head-to-head matchup. There you go, guys. Blacklist International. It seems like pwede nating sabihin na lamang sa momentum pa rin ang Blacklist International even though they lost their 2 matches yesterday and last week, no? Their series. And sila na mismo nagsabi na baka nga madali sila dito ng new patch sa MLBB. First blood count, tabla tayo, pero mas maraming kalamangan ang Blacklist International in terms of objectives. So kailangan natin yan pagmasdan. Parehas lang din yung unique heroes pick ng dalawang teams na to. And interestingly, guys, BSB, I think, hindi pa rin, isang beses pa lang sila actually, nananalo ng series. And that is bad kasi papasok na tayo sa ating end of the season. And then, kung iisipin mo, 6 points lang ang meron kayo. So kapag natalo pa kayo this time, ilang games na lang ang matitira, di ba? So napakahirap niyan. I think BSB may sumpa din sa kanila. Ayan. Ayan. So moving on sa ating player versus player matchup. Moving on, Aqua versus Ana ang ating head-to-head. Parehas silang side laners dito. And I think mataas din ang similarities ng laro nila. The only problem that I am getting right now for Ana is that kapag siya yung side lane na biglang papasok, kapag siya yung may gustong initiation, unfortunately, sa mga kampi niya, hindi nila na-follow up kaagad. This is probably the reason why 43rd si Ana sa ating standings, even though may mga clutch moments siyang ginagawa. Meanwhile, magkaiba naman ang storya para dito kay Aqua. Kasi nga, mas mataas ang synchronization ng team. Kitang-kita naman sa kanilang pagkatabi-tabi sa kanilang bootcamp, no? Sila lang yung may sasakyan setup and mukhang family talaga sila. Pag pumasok si Aqua, instant meron agad follow-up. I think BSB really needs
the communication. Unfortunately, kahapon magkakaiwalay sila. This time, makikita natin kung magkakasama sila. The only problem I have, again, for BSB is they need to find their identity. And with the slump na meron sila, nako, delikado na nga. Ito na ba ang pagtanggal ng sumpa ng Blacklist International or matanggal na rin ng BSB yung sumpa nila na lagi silang natatalo, no? Kung matalo man ang Blacklist International dito dahil siguro sa bagong patch, kailangan na rin nilang kabahan, no? Kasi baka totoo nga, sana wag ma-jinx. Kailangan nilang gumanito para hindi ma-jinx. I think kailangan na rin gumanito ng mga casters natin kasi pwede tayong umabot actually sa game number 3 para sa game na to. So casters, ano ba sa tingin nyo ang mangyayari? Hindi natin alam eh. Pero ang malupit dito, Rockhart, dapat para ma-break ang curse ng bawat isang team, kailangan nilang manalo over the other. Unfortunately, isa lang mananalo sa ating serie na to. And we don't know if that will be BSB finally makakuha ng isa pang panalo or will it be Blacklist International finally na natapos na nila yung kanilang curse. And we will know. Buti na lang din ay marami tayong mga nakahandang mga stats dito from us. Rockhart, do you know na ang Blacklist ang may second to the lowest na kills per game average in the league na 13.0 at ang sumunod lang sa nila ay Blue Fire. And Blue Fire, alam natin, yung team na nag-struggle talaga. Pero kahit sila yung second to the lowest na kills per game, sila naman ang second highest when it comes to average KDA. Anong ibig sabihin yan? Mukhang ang focus ng Blacklist ay hindi sa pagpatay, pero overall to win the match with the Yes. team. How do you feel about that? I actually think na it speaks a lot yung about their mentality. Like, ang gusto nila mangyari here is talagang manalo lang. Alam mo yung basagin lang yung base. Basagin yung mga tore, kunin yung may turtle. Hindi mo kailangang makakuha ng kills. Kahit naman alam nating kayang-kaya nila for sure. Full clip, grabe naman yung individual KDA niya. Pero the rest of the team, you know what? Tulungan lang natin si Full Clip. Kahit mag-suffer na yung KDA natin, okay lang para sa amin. As long as, kita mo nga, kuha lang natin yung tore, kuha natin yung base. At hindi naman ibig sabihin nun, mahina yung ginagawa nila, hindi maganda ginagawa nila. Effective naman eh. Sa the points, man. Puntos pa lang. Kita mo na kahit ganun ginagawa nila, kahit sobrang conservative ng gameplay nila, nanalo pa rin sila. Ay, ito naman para sa BSB, ang interesting na stat na kahit nandun sila sa losing record, imagine mo, 5 wins, 16 losses ang BSB, 1 win sa series at 8 series losses. Pero, meron silang ray of hope. Nandyan si Drix. Kapon, 4th place yata siya when it comes to the rankings na KDA. Pero ngayon, nasa 5th place. Katabi niya doon si Full Clip naman. So, Full Clip versus Drix ang ating makikitang laban dito na top 4 at top 5 sa average KDA ng mga carries. How do you feel is this of importance para sa teams? Yun nga yun eh. Kahit natatalo ang BSB, si Drix, hindi yan magpapatalo. Alam mo yung feeling na, okay, wala na kaming base, papatay pa rin ako. Laban pa rin. Yeah. And I think that attitude is translating well for him individually. I just wish that it translated well in the battlefield. And baka pwede nilang gamitin yon sa ibang paraan. Yeah. Pwede nilang gamitin yon para secure ng mga team fight, maka-secure ng skirmish man lang. Kahit hindi ka maka-ace, hindi ka maka 3 kills in a team fight. Makakuha ka lang ng ace ng skirmish win sa top lane, sa bot lane. Pwede mong gamitin ngayon yun eh. Yeah. Pwede mong gamitin yung power ni Drix na makapatay para makadalaw dun sa mga side lane at mapanalo yun. Tingin mo ba hindi na u-utilize yung factor na yun ng BSB? Kasi absolutely, para sa side ng Blacklist, si Full Clip gamit na gamit nila yung ganun. Parang lahat na kanilang resources, lahat na kanilang energy, china-channel nila para sa kanilang hyper carry. Ganun sila mag-operate ng Blacklist. Tingin mo ba yung BSB in the past, kaya rin hindi sila nanalo sa mga laban, ay dahil hindi nila na-utilize si Drix offensively? And if ever, paano nila gagawin yun? I would say na hindi naman I think they have been going along the meta. Ginagawa ng Blacklist ng BSB is going along with the meta na guys, patabain lang natin yung carry natin. Let's just let him farm. Yun yung nangyayari for the past how long already. And I'm sure aware sila sa nagangyaring yun. Ang problema doon is, of course, you
probably are underutilizing yung raw capabilities nung carry mo, na si Drix. Baka gusto niyan lumaban ng maaga. Baka there's a chance na if he fights early on, if maging mas integral siya dun sa team fights, most likely magkakaroon ng better chance to win. Now, considering yung team naman nila, the rest of the team really needs to step up, I think. Para sa BSB, hindi lang around Drix Hindi pwedeng ganun Kailangan, I know Ana has been performing well as well. Yeah. Pag naka-show yan, those are very memorable for us. I think that's also going to be one of the very important factors here. Seeing the win rate of their show is not that good. But I think na it's still a very good factor kasi pang-protekta Hindi naman siya talagang yung show na lalaban Pang-protekta siya mostly for Drix. And it works. It really works para sa... Kaya din siguro mataas yung KDA ni Drix. Yun nga Because of the protection nga naman. I mean, we focus our attention dun sa ibang members ng BSB. Gusto ko yung dito. Wash day yata si si Coach Bon si Coach Bon. Ang silaw ako. Grabe. Apple green? Apple green. Basta yun. Ganun. Very fashionable. Fashionable si Coach Bon. Yung BSB ay hindi mukhang nasa isang room naman pala sila pero magkakahiwalay lang sila. Spacing, social distancing din sila. Social distancing. Which is contrary to the usual. Interesting. Yeah. So, they look like they're ready. They look like they're ready to roll. So, I'm very excited to see kung Blacklist ba dito is magkakaroon sila ng parang light switch kasi tinalo naman sila ng aura ngayon ng solid, 'di ba? I wonder if that's gonna be a change kasi the games were 2-0 pero feeling ko hindi siya close hindi siya one-sided no? May mga games na talagang one-sided, yun ang masasabi ko. Yeah, there are obviously pero I think the last one was a bit parang nanghina na lang talaga. Yung laban ng Blacklist versus Aura ay yun yung siguro talagang masasabi ko. Mahirap. Competitive pa rin. At interestingly, sino bang mag-aakala na may team na kayang makatalo sa Brain Esports ng gano'n after being the best in the team at napakalakas? Mukhang nagdadasal. Yeah, they are. Wow, this is great. Astig Sige. So for the meantime, again, we are still waiting for the lobby to get ready and hopefully you guys are also ready para sa isang mahabang I'm expecting a very, very long day today. And also, we have an English stream that's happening right now on Mobile Legends Esports and Mobile Legends Esports Facebook at YouTube. Check that out if you prefer the English commentary. Although meron naman ako kahit konti. Konti lang Semi-English. Ayaw Konti lang naman Semi-semi lang. So, as much as possible, alam mo, I really want to see BSB as well. Like, I want to see some signs of life from this team. I'm hoping na may makuha sila ang at least one game here. I know that sounds weird. Pero I hate seeing them like this. For me, to see a team like this struggling na parang no way out for them, it feels bad. It feels bad in a competitive level, Mr. Rockhart. Kasi parang hindi mo na-feel nga na nasa pinakamalaking liga ka, parang you want to be excited almost every time. But this is what it is. Nangyayari talaga yan sa ibang mga teams. Kasi ganun tumataas din talaga yung level of competition. And kailangan nila mag-keep up. Kasi yung mga teams talaga ay nag-strive talaga na maging pinakamataas. I mean, you can expect that even from a team na matagal na sa liga, yung execration, imagine mo, sila na din yung pinakamatagal dyan. Isa sa mga pinakamatagal dyan, pero laban pa lang din ang laban. Okay, actually, pag-usapan natin ngayon, Kuya Rockhart, konti about yung heroes na nakita natin nagbago for this meta. Project Next, ang ating mga in-expect na tumama naman, expectations, ay yung Jawhead, for example, at ang nasabi din natin na ang hindi pala natin nasabi, na nakita natin ngayon is Ruby. What's up with Ruby? Bakit ba siya parang maganda sa meta? After watching yung 2 days, nababan, napipick, priority? Halos lahat feel about that? Halos lahat ng games, there's a Ruby pick. And sa totoo lang, magandang magandang sign yun. A sign na may mga hero talaga na natatago lang. Siguro feeling ko dapat matagal na nilang kinuha yung Ruby. No? Mga hero na natatago lang at kayang sumabay sa mga pagbabago. And we are going into the draft, mga kaibigan. So, I'm expecting Ruby to be
pick again today, for sure. At least, kung hindi ngayon, next game, most likely. Kasi it's just so good. I think a lot of the teams na nanood sila kahapon at nakita nila, wow, kayang-kaya mangmama ng bully sa loob ng base ng Ruby, sa loob ng base mag-isa. And that's very interesting. Not many heroes can do that. I think Uranus na lang susunod na kayang gumawa nun, di ba? Oo. So, At ang maganda pa kasi kay Ruby, if I'm not mistaken, every skill na gamitin niya meron siyang dash. So, yun naman ang paganda kasi. Exactly. Ngayon, tamos top priority para sa mga teams. Uranus at Esmeralda din. Para naman sa mga side na mga cores or mga supports pala. I mean, Jawhead at Hilda ang mga priority ng teams natin. And you know, interestingly, parang yung Valir yata na-ban sa lahat ng games na napanood natin. Pansin mo nga eh. Or at least kung hindi man siya na-ban, auto-pick teams. Anyways, Blacklist International, eto na Rockhart. We are seeing Khalid. How do you feel about this hero? Itong dalawang hero na to sa totoo lang, hindi na ako naggulat. No? Kahapon ganun na ganun din sinabi natin. Itong dalawang hero na to ang pinaka-integral sa mga lineup. Kasi gusto ng team ma-anchor na agad yung side lanes nila. Gusto nila may security. Okay, ito na kayo dito na kayo, wag na kayo aalis diyan buong laro. Parang ganun eh. Pero hindi syempre hindi naman siya obviously ganun. Gusto nilang secured yung first 4 minutes ng laro nila. And that's very much understandable. Now, yung picks naman na pinapakita ng BSB, they are Yi San-shin, which is a 50-50 win rate pack sa kanila. Yung FAMS, nagulat ako actually. Kasi, the FAMS is not something that they pick a lot based on the stats. And I would say na it's very interesting that they picked it up as a first pick. Siguro din ay nilang ibigay dito sa Blacklist. Alam natin sa mga mataas ang win rate. At napapansin ko rin yung mga teams ngayon talagang sinesecure ang kanilang mga carries in the early stages. Ngayon, standard naman, we are seeing Yi San-shin, Blacklist International, Lancelot naman. Parang yun ang yung trade-off eh. Blacklist, the usual Digi ban nila. Hindi na talaga nagbibigay. Kahit sino pala. Hindi lang pala sa aura nila ginagawa to. Parang sa lahat din pala. Oo naman. Siyempre naman. And the Digi pick as well, pinalalala namin to kahapon, hindi siya, there are gonna be consequences for the Digi feed strat. So, I'm sure hindi na masyadong pipilitin ng teams. Hindi na talaga. For the meantime though, Kufra ban, I'm relieved na pinapansin pa rin ng Kufra kasi hapon parang hindi masyado. Eh, no? That's right. Well, by the way, baka nagtataka kayo, bakit wala na yung ayun na yung ban sa Ruby, diba? Bakit wala ng Atlas na napipick? There was a nerf din dun sa perfect match na sobrang tagal na rin ng cooldown niya. Add to the fact na yung stun na makukuha mo pag naka-perfect match ulti, yun na yung nawawala. Pero ito Blacklist International, kinuha pa rin nila yung Yuzong. I guess, kasi naman, pag tumingin ka, sobrang ubus na yung mga heroes dito sa side lanes. Yung BSB, ang bilis nila pinili yung Cyclops, pati na rin yung Baksha. Baksha, isang bully hero na rin kung nasa BSB. At syempre yung Cyclops, magandang mage support. And can also lock down itong ating Lancelot. Kapag nag-star power lockdown yan, napakadaling huli niyan sa side ng Lancelot. Gusto lang din ibalik na naalala ko lang kahapon si Shider 2 games with the FAMS, kaya siguro din kinukuha to priority ng BSB. Oh yeah, that's true. And it was not bad FAMS. I think may time pa na nakalimutan yata niya mag-emblem, no? Pero hindi naman siya mukhang durug na durug sa lane. So imagine now. Imagine the status of Shider now on the FAMS. So now, yung behind the Cyclops reasoning, obviously gusto mo yung gamitin pang huli din sa mga hero tulad nila Lancelot. Kung sabi ng mga viewers, sabi ng BSB, malakas pala yung malakas pala si Full Clip. Sige, huntingin natin yan. Yes. May Choke kami, may Cyclops kami. We'll see kung gaano kagaling mag-maneuver sa battlefield itong si Full Clip. Wanna go back lang mga kaibigan. Gusto ko lang din i-remind ang lahat ng mga viewers natin na bago sila matalo sa NXP nung isang linggo, 100% win rate ang kanilang Lancelot. Ngayon, 5-1 pa rin yung kanilang Lancelot. Isa lang yung pagkatalo. 83% pa rin ang win rate. Wow. Ng Blacklist International gamit itong Lancelot ni Full Clip. Sobrang impressive na kanyang performance at nakakatakot to makita. Ito na ba ang confidence boost? Ito na ba yung pangtawas? Pangtawas? ng Blacklist International? Ito na ba yung agimat nila para tanggalin yung curse? We will find out. Nandito na tayo sa ating Game 1 ng Best of 3 Series.
sa laban ng Blacklist International at BSB. Tingnan natin ang laning configuration dito. Sa gold lane, mukhang pumapes doon si Drix. Yep. And Drix looks like he is going to be left alone for at least for the meantime. And now, ang tanong dito is, kamusta kaya ang Tam support? Parang Tam support ang labas nito eh. Very interestingly enough. And the gold lanes are going to be very crucial as well for the Yuzhong. Again, I'm a little surprised by the Yuzhong pick sa totoo lang kasi I was expecting na hindi siya masyadong mapipick ngayon. Yeah. So, surprised that Blacklist picked it up. Although, syempre sa win rate na 71%. Yeah. Bakit hindi? Di ba? Bakit hindi? Well, maraming nerfs kasi siguro. Kaya yun ang naisip natin. Bakit siya mahina na kaya bakit nerf. Kaya nga lang, tingin ko Rockheart, nagkaubusan din kasi ng mga side lanes eh. Totoo yan. May nanakaw dito ang BSB. Tapos may nanakaw na Thams. Nagban sila ng Ruby. All these valid side laners or quote-unquote off-laners nga na sinasabi natin ay nakuha ng BSB. Kaya naman siguro dun sa 4th slot nila, sinecure na nila yung Yuzhong. Kasi kahit naman sabihin natin na nerf siya, kung siya naman yung natitira na pinakamalakas, bakit mo nga naman nahayaan makuha pa siya ng ibang team? That's true. And Aqua, of course, has been playing that very well. A lot of things na kailangan mong isipin dito is, bakit nasa gitna? Nasa gitna si Shider. So support Tams is a thing. Alam mo mag-side lane siya eh. Merong theory kasi ako nakita sa ibang mga teams na ganun nga eh. Parang 'di ba dati ang 1-3-1 nasa gitna yung pinaka-carry nyo. Nasa yung side lane. Yep. So pinagpalit nila basically. Kasi ano ba yung nakuha sa mid? Wala eh. Wala masyado eh. Wala kang gold or EXP doon. Yeah. So yung marksman or yung carry, meron siyang 1v1 na lane sa baba na hopefully may panalo niya. Kasi pag hindi niya naipapanalo yung lane na yon, doon siya yari. Pag hindi niya nakuha yung level 2, mahirapan siyang mag-jungle at mahihinaan yung kanyang mga rotations, di ba? That's one thing. However, I don't know if that works. Sa totoo lang. Nakita mo na bang gumana? Hindi pa naman. Hindi pa. Kahit ako eh. Kahit ako hindi ko pa nakita masyado. Theory kasi siya eh. Theory, no? Kasi if you think about it, it makes sense. Ibato mo lang yung marksman mo dun sa gold lane. Okay, magkaka-gold yan. Parang ganun, di ba? Gold lane nga eh, di ba? Sobrang gold lane nga eh. One-dimensional thinking, di ba? Pero, isipin mo din, pag na-counter, imagine mo after nung mid lane, after nung mid lane, bababa agad yung tatlo. Yes. Parang, tas marksman pa yung nasa baba, mag-isa. Kailangan mong kabahan eh. Pwede mo sabihin, okay, bababa yung tatlo ng kalaban, pababain natin yung tatlo natin sa gitna. Paano kung nauna sila mag-clear? Yeah. Paunahan pa rin mag-clear. Paano kung mag-skip sila ng jungle, dumiretso sila dun sa baba, mamatay yung marksman, ma-deny yung tanke. Yeah. It's madaming nuances eh. Ang hirap din isipin nun kasi katulad nga ng sinabi mo, Rockheart, paano kapag nagulo yung kanilang rotation, yung marksman mo, lalong laban sa Yuzhong ang kanyang katapat, di ba? Oo. So, ang idea mo na ma-clear agad yung either EXP siege creep para mapatay mo yun o kaya ay yung gold siege creep naman ang papatayin mo. Kailangan mong bumabad dun sa lane na yun at kailangan mong manalo dun sa matchup. And entirely sure na ang Yuzhong ay mananalo sa 1v1 sa isang Yisun Chin ng level 1. I think, parang hindi ko ma-imagine na nananalo ang Yisun Chin level 1 Ako sa din eh. Yuzhong. Siguro pag masakit na yung critical mo, may items ka na, okay lang. Pero kasi pag level 1 eh. Sa ngayon, hindi lalaban si Drix for sure. Hindi yan lalapit at hindi yan magpapakatsi. Yeah. Buti na lang talaga ay isa siyang ranged hero. So, at least makiklear niya yung wave. So, we'll take that as a win kung ikaw ay si Drix. Pero, habang tumatagal itong laban na to, baka kasi mabuli ang Yisun Chin. So, yung worry ko. Pero, again, ang theory kasi dito is, unang lane ay unang wave, magle-lane yung Yisun Chin or yung carry mo, yung marksman mo. Pero magja-jungle siya eventually kasi kaya nga siya naka-retribution. So magkaroon na swap. Bababa na dito si Thams tapos si Yisun Chin ay patuloy na yung kanyang pag-farm. Okay. Tingin mo mag-swap back yun after mong makuha yung jungle, babalik ka ba sa lane? I don't think so. Na naman si Shider. Hindi ka na recommended na mag-lane ng matagal kasi meron ka ng Hunter Knife. So rely ka na lang dun sa jungle mismo talaga. I think so. Most likely ganun mangyayari. So very excited to see if that's gonna work. And of course,
We have noticed naman din on the past few days na somehow ganun din yung nangyayari for some teams. We've seen them na after makuha yung Hunter's Knife, they are pretty comfortable na magstay na lang. Yeah. At paikot na lang at mag-gank na lang. That's right. Diba? And having a Yi Shin on your lineup, actually it makes sense. Yep. Tingnan natin kung mangyayari ngayon. Kaya ito yung kung nag-aaral man kayo guys, diba? Yung aaral kayo ng rotation, tignan nyo mabuti. So wait, nag-start ba si Drix na may Hunter Knife? Kasi sobrang under-level niya compared kay... Tinanong siya ako level 2, tapos siya kaka-level 2 lang. Kasi Hunter's Knife, mas mababa yung EXP mo eh. Well, XP naman, gold naman hindi affected. Ito naman si Cap1, nanggugulo lang dito, pinapakunat lang yung jungle. Ayun, kaso syempre, with Retribution, full clip will get it. Kaso yung fact na sobrang tagal bago ka nag-take yun. So, dual core setup nga, mukhang mid lane Shider dito. Yep. Or no, Trevor! Ang kumuha ng buff. Bakit? Oh, purple buff for the mate. Okay, makes sense. Siguro mas maganda yung magiging laban nila dito. No? Is this a support Tams nung naghahatak dito? Ayun, core ba? Ayun, nasaktan si Full Clip. Ayun, no. This could be good. Kapoy, kaso na-touch ka! Still gets it. Na-reset nga nandito yung purple buff. Oh, hindi na-reset. Hindi na-reset. Nakuha dito. Nakuha din ni Eson. Eson naman nakuha. Okay. So, interestingly enough, talagang ang taas ng focus ng BSB kay Full Clip. Pansin mo, hindi nila tinigilan hanggang sobrang baba na ng HP ni Full Clip. And at that point, stonks na. Ang maganda pa doon, that's backshot. Ngayon, mukhang iba yung idea dito ng BSB. Not like we expected. Mga kaibigan, talaga nag-lane sa bottom lane ang ating hindi siya umalis. Shin. At mukhang ang isang marksman na ganito ang klase ng laruan na 1-3-1 pero yung carry mo ay nasa baba. That could mean na may prayer ang BSB. Most likely. It's really, really good to see. No boots, rectang Raptors machete. That means bawas agad ang gustong makuha nitong si Drix. That's right. Makatulong kaya, syempre that makes sense. Makakatulong ka sa lane ng iba by spamming your ultimate agad-agad. With high damage output from Raptors machete. Yeah. Mas malaki yung impact. And we can see now na lumalamang ang BSB dahil dun sa kill na yon. Kaya lang yung Blacklist International, ang kanila namang bread and butter dito ay kalmutin yung ating Torre. Kaya naman ako sila ng extra gold. Ngayon, ang nagsastruggle talaga dito para sa Blacklist International ay si Full Clip. 1 death, level 4 at this moment, kumpara kay Drix na level 5 na freely farming doon sa may gold lane. So, sure ako kapag nagkaroon ng comparison dito ng ating gold, lamang na lamang, for sure, ang ating Yi Shin. And that's good. And the good thing about it is, hindi din nagagank si Drix masyado. Kaya walang pressure na nagaganap dito sa bot lane. Samantalang the rest of the team naman ng Blacklist ngayon, naghahanap ng opening for getting that turtle. Obviously, si Eson nakamando na. Torre dito sa gilid. Forces Hurricane Dance. Full Clip, he's still trying to farm really hard. At ito na, magta-turtle na ang BSB. Napakalakas na rin ni Drix. And si Trevor even ay malakas na rin. So, is this core Cyclops? Core Cyclops? I think so. Tingin ko din eh. Kasi sa totoo lang, kung hindi nag-core si Cyclops, kulang din yung damage output nila. Diba? I think aside from Drix, kailangan, pag nawala si Drix, may tagabawas pa din. Correct. No? Yun yung iniisip ng BSB ito dito. Na naman si Kapwa ng gugulo lang. Retribution si Full Clip. At this time, hindi na ganun kasakit yung kataas yung kunat, kumbaga ng jungle. Dalawa naman sila doon, si Eson. Meron ba siyang ulti? Wala yata. Ayun, kagamit lang. Namatay na dito si Trevor at buhay pa rin. Merong shield na nakatulong sa kanya. Ana, trying to fight this. Ito gumamit. Oy! Konting moves wala dito kay Eson pero mapapatay pa rin siya. Ana, sinipa na dito si Edward. Edward, naku po, kumontra na lang. Gandang ulti mula sa Yi Shin pero si Edward mag-heal up lang. Talk about that. Eson, buying time para maghabol ang BSB. Kaya nga naman sila nakapunish ng malupit doon. And magandang habol yon. I think Blacklist talagang maximum efficiency yung mga hero nila ngayon, no? Like, kahit na Eagles kayo, lamangan nyo sa galawan. Correct. Yung plano nila. Worth healing up dito. Punishing itong si Cap 1 top lane. Well, malaki pa rin. Actually, deep na pala. Lumamang na pala ang Blacklist International doon. Nakakuha pa ng Axe si Aqua. Bloodless Axe. Eson mo ang nagnakaw. Inipit dito si Shider. Konting miss comes wala sa Blacklist. Hindi mapapatay si Shider in time. Nakapag-Cotter Inferno pa. Pero eventually, mapapatay din nila. So,
kung mas maganda sana ang communication ng Blacklist, mas perfect yun. Bina quick kill doon kay Shider. Ako, mapapadrawing na naman ng susi si Manjin nito mamaya. Wala na namang communication is key. Oo nga. Nako. Ang susi. Baka naman bumawi sila mamaya. Most likely, because that probably was just a misstep. That's okay. That's normal. Although maganda din yung bawi na ginawa ng Blacklist dito. I have to admit na talagang sobrang out of nowhere. Yeah. Kumbaga, out of nowhere yung nakuha nilang lamang dito. And I would say na pure mechanics. Yes. Talagang they're getting there. So, nakikita ko yung ang ganda nung idea dito ng BSB. Ito yung gusto natin makita sa kanila for sure. Na nag-iisip sila ng way na magulat yung mga teams sa mga kalaban nila para manalo. Mayroon lang din syempre mga butas, yung mga strats na out of the box or out of the meta nga sinasabi natin. Kasi sila mukhang ang na-establish in the past 2 days is 1-3-1 ay ang hari pa rin ng mga rotation. At yung mga ibang klase mga rotations ay may mga butas. Particularly, etong nakikita natin sa BSB, ang ganda ng simula, pero sa Yi Sun-shin lang. Na-expose yung kanilang mga side lanes. And if you're looking at Blacklist, oo, hindi ganun kalakas yung kanilang Lancelot. Pero yung side lanes nila, sobrang solid. You have a Khalid Yuzong combo, by the way. Oo, grabe din. Actually, si Aqua yung talagang parang wala din eh. Parang wala lang din sa kanya kung, sige, nagsosolo si Drix, nakaka-farm si Drix, ako din. Sabi ni Aqua, di ba? And Bloodlust acts at a very early stage of the game. He got actually the items he needs para makapagwala sa gitna ng labanan mamaya kung gustuhin man ng Blacklist International. So, I will look forward to having more, I would say, more opportunities for BSB to open up to show off itong Cyclops na to kasi hindi pa natin siya nakitang lumaban diretso dun sa Lancelot. Hindi pa natin siya nakitang lumaban diretso dun sa Yuzong. Feeling ko kulang sa ikot yung BSB no. Na-stuck sila in a specific lane trying to get gold. Interesting point. Parang no? Sometimes maganda na hindi ka gaano makulit at nag-iikot at gumagawa ng play. Pero minsan, kinakapos. Especially considering yung hero nila. Cyclops yan eh. That's right. I think it's underutilized at this point. So sana magamit siya to go for, naguluhin lang sila Edward, di ba? Sila Dexter, especially si Drix. Yes. Sorry, especially si Aqua din sa baba na katapat ni Drix. So, tingin mo ba ang nag-a-attempt dito ang BSB na mag 4-core setup katulad ng sinasabi? 4 cores? Bakit naman 4 cores? Consider ba natin na si Thams ay isang support dito? Or at least quote-unquote utility or quote-unquote supporting role? Supporting role, parang yung Cyclops kasi mas mayaman siya sa Thams eh. Actually, sa totoo lang. Pinagtataka ko dito. How do you feel about this? Masyado bang greedy to? Kasi for me, it's greedy. It is. It really does look greedy. Sa totoo lang. Kasi these heroes, the heroes that they picked actually do require a lot of gold para maging makunat, para tumagal sa laban. At kung papansinin nyo si Shider, aside from Koteran Inferno, wala talaga siyang masyadong mailaban sa maitulong sa BSB team fights. Syempre, Molten Sights, pampagulo, pang zone ng konti. Pero sa early game mo lang magagawa yun. Mamaya, sa late game, sa mid game, wala na, hindi naman takot yung mga kalaban mo sa Molten Sight. That's right. At ngayon, kung wala kang team fight kung wala kang ambag sa team fight, kung meron kang isang hero na walang ambag sa team fight, the early stage, doon ka nakakabahan. Kasi katulad nga ng nakita ninyo wala sa Blacklist, nakapwesto na sila sa Turtle, and mag-isip ka kung ikaw ay Blacklist, paano mo i-approach to ngayon? Wala kang masyadong items. And sabihin na natin, sa first rotation ng buffs, napigilan mo yung Lancelot, napatay mo siya. Pero ano ba naman yung isang pagkadapa ng ating Lancelot when in fact nakapag-free farm na siya ngayon? Yep. Considering na roaming pa siya sa lagay na to, hindi siya nakastay sa gold lane. He's actually doing a very good job. The problem here is, of course, yung Lancelot is not as high up as the Yi Sun-shin pa rin. Dahil nga sa advantage na kuha niya sa jungle, alam mo yung nasa gold lane ka, tas jungle, tas gold lane, tas jungle, tas crab. Diba? So madaming gold. Si Yi Sun-shin, kahit hindi siya sumasama sa team fights, tas may assist pa from the Mountain Shocker, additional income pa yon kung sakaling tuwing nakakill itong BSB. Now, interesting. Paano? Kamusta ang laban? Pag sumama na si Drix, yun yung inaabangan ko.
Kasi nga naman, na in fairness, kahit dun sa stay lane, dun sa gold, at the fact naman na gold lane yun, ibig sabihin, nakapag-farm naman ng matino itong si Eason Chin. Well, isa lang yung buff na napupunta sa kanya palagi, which is the orange buff. At alam naman natin, kailangan yun ng mga marksman. Pero imagine if talagang nakapag-full jungle dito, full ikot, kumbaga, itong si Eason Chin, mas nakakatakot siya. Mas sana, no? Ang plano kasi naman yata dito ng BSB, sige, hatiin natin yung mapa. Okay. Iyo ang orange, akin ang purple. Parang ganun ang ginagawa nila ngayon eh. Alam mo, nagawa na natin yan before. Dati, Zen oo. Esports. Tama. Akin yung red, orange oo. yata. Nung game word ako. Tama ba? Nagnakaw ka nun. Oo. Pero kasi, ito si Shinbu, tsaka itong si Manjin. Sa kanila lang yung purple. Naghahati sila dun sa purple. Oo, ginawa natin yun before. Wala pang patch na ganito. Wala pang... So, nag-work siya. Naging MCL champion kami dahil to. Pero syempre, di ba? Iba na to, MPL na to. Yung MCL. Iba yun eh. Every Saturday, yung MPL, ito lang the yun. big boys. The big boys. And mukhang yun yung ginagawa ng BSB ngayon. Yep. Now, malaking pagkakaiba yun sa plano ng Blacklist na talagang lahat kay full clip. That's right. Now, dahil doon kaya ang bawi ni full clip. Yeah. Tingin ko magandang aralin yun. Kasi yung bawi ni full clip, madaling makahabol if you're Lancelot. Especially pag nakuha ka, umabot ka level 10, level 11, level 12, halos 2 hits na lang yung mga jungle camp. Lalo pag sa'yo lagi yung buff. Lalo pag nauna ka sa level. Di ba? At syempre, pag nauna ka sa level, early game, damage output ng isang mga heroes na nagbe-benefit dito totally like the Lancelot. Alam naman natin na talagang masakit at makati. And you can snowball from there. Snowball meaning matatapos mo kagad yung laro dahil sobrang lakas nyo na. Imagine nyo yung isang kasi wala kasing snow dito sa Pinas eh. No? So, wala nga, hindi lang pero ma-imagine. Pero pag sinabi nating snowball, imagine nyo yung maliit na bola ng snow. Kapag gumugulong siya sa isang incline, di ba palaki siya ng palaki kasi nag-accumulate siya. Nakuha niya yung snow sa paligid. Sa paligid, basically. At mabilis yun. Malaki habang tumatagal. Exactly. At yun ang tatagating snowball effect nga naman. Nag-snowball ka basically. Kasi wag niyong imagine siya na mabagal na paglaki ng snowball. Mabilis yun. Oo, rumaragasa. Yun. And they're gonna be hitting the truck, kumbaga, mamaya sa side ng Blacklist International kung patuloy nilang mabibigyan dito ng Farm C Lancelot. Buti na lang ang BSB ay handa sa late game. Pero tingin mo ba aabot tayo dito sa late game? Actually, yun nga, naisip ko din kanina pa nung sinabi mo, parang daming core masyado ng BSB. So, pag nakita ng Blacklist yung lineup nila, papaabutin pa ba natin dun? Siyempre, hindi na, di ba? I think we want to end this as much as possible mid-game within 15 minutes tapos na to. 14 minutes tapos na to. Kung hindi, most likely, there's a good chance pag umabot pa 20 minutes, kahit na eagles na yung BSB, yung mga core nila, like yung fams nila, kahit nag-support yan, mag-full items. Di ba? At kahit na sabihin mong yung Cyclops is hindi masyado umiikot, mamaya, pag nag-teamfight na kayo, makuha na niya yung mga target na gusto niya. That's right. And I just wish, weird no? Parang wini-wish mo na yung BSB pakitaan tayo ng bago dito. Na mag-work yung strat ng BSB. Why? Because we will see something else. Turtle Twins lane at may naipit doon yung Cyclops. Sinabol dito si Cap1. Mukhang may go signal ang Blacklist na mag-dive at ibibigay pa nila kay Lancelot. Eson! Nakatalon! Nakapo pero nasipa pa rin. May punishment ba ang Blacklist? Wala na dahil hindi na nila na-stun si Ana. Sinabi ko bago magsimula ang game na to, bago pa tayo mag-draft Ana's Showmans, kaya niyang gumawa ng mga milagro and yun ang inaabangan kong gawin din nila. So, definitely. And as I said, kahit na hindi siya sumasama sa mga team fight, level 10 pa rin si Drix. Pero si Full Clip, naku po, sabay pa tayo doon, Rockart. Maubuhay nga lang talaga doon. Comes Cap1, Edward binabox out. Full Clip, hindi abutan dito ni Cap1. Pag-recall sa base. Grabe, no? Killer instinct. Man. Si Full Clip talaga kahit na under-level yan ha. Usually, Lancelot dapat labang sa level niya kasi Biscuit clear, di ba? Pero kahit under-level yan, he can still pull off things like this. So, big props to them. Pero again, habang tumatagal, BSB is just getting stronger. Nakahabol. They need to close off the map as soon as possible. Alright.
Sa gitna naman ang contention. Yung Lethal Wonder makukuha dito ni Trevor. We're talking about the importance of this Lethal Wonder. So far, Barakard. Yep. Gano'n ba ka-importante itong Lethal Wonder niya? Lalo na nagbago siya. Yeah, that's move speed, tapos mana regen, I believe. At, syempre naman, move speed around the river yon. Not to mention, syempre, given na yun na pag pumatay ka ng isang jungle minion, XP yan, at gold, na hindi makukuha ng kabilang team dahil ikaw, isa na lang ang Lethal Wonder ngayon. I believe mas matagal din yung buff ng Lethal Wonder. As they take down yun, napakaganda naman nun. Hintayin nila. Namasal, at ito na nga yata yung snowball na inaabangan natin mula sa Blacklist International. May dragon doon sa may bottom lane. Need form Shider. Can he defend this? Parang hindi yata parang nakakatakot yata mag-defend. At magde-defend pa rin dito si Shider sa bot lane. Napaligiran siya ng tatlo. Inipit pa ka ni Eson at makakuha pa yung kill sa Akai. Na-credit yun. Full clip. Try to run away. Torndraws. Oh! Grabe naman yun. Beautiful ML mula kay Full clip. Pa niya matakas, hindi pa rin yung Farsa, pero ang kapalit was the Cyclops. Aqua, makaka-double kill dito ang ating Eason Chin. Mukhang online na rin. Makakatatlo ba siya? Lumalaban pero si Edward. Stop that! Triple kill para sa ating Khalid. All of a sudden, Blacklist International ay nalo na naman sa clash. At syempre, sinimulan yan na malupit na galawan ni Full Clip. Yep, 4 na targets ang nawala dahil doon. At si Full Clip, siya yung pinaka-target naman ng BSB. Pero sabi niya, no, you don't! Lalaban ako after dumating ng teammates ko. At na-utilize niya yung... Nakasurvive siya kahit may Cyclops. You can see the Gillette instant replay, Rockhart. What happened here? Yep, actually it was really it was a good show for Drake. Sa totoo lang, he was getting a good area, he was zoning out. Pero si Edward, look at this monster. Sana may slow motion tayo doon. Nakadali ng dalawa sa Raging Sandstorm. Sakto That was all they needed. At ang maganda pa doon is yung space ay masikip para sa kanila. Kaya sulit na sulit yung Desert Scimitar ni Khalid. Saktong-sakto din nung sila. Siyempre with the lifesteal doon, meron siyang Festival of Blood. Tumaas bigla yung kanyang KDA dito, 5-0-4 para sa ating Khalid na side lane ng Blacklist International. Si Edward talaga, no? Bigyan mo lang ng isang opening yan. As long as tama yung hero na gamit niya, kukunin talaga niya. And he has shown it right here, right now. Laban na naman yata. 2v2 doon sa may top lane. Dito si Full Clip at nakita na si Trevor slicing him down. Napakalambot. Dito kay Full Clip, pinapal na si Shider. Wala nang kontra ng Inferno. Thornrose, finish it up! Double kill para doon sa ating Lancelot. Sa bottom lane naman, pinopwestuhan nila dito si Edward at si Eson. Kaso dahil body-body system ang Blacklist International, walang mapipitas ang BSB. In fact, 2 tore pa yata ang mapapatumba dito ng Blacklist International. Yep. Minamadali na ngayon ng Blacklist International. Tapusin ang larong ito. And sabi nga ni Full Clip, ito mga Cyclops na to yung counter sa akin. Sige, ilabas nyo. Ilabas nyo at lalabanan ko yan. At nananalo siya over and over again. We know. At using that, the Full Clip actually yung Phantom Execution dito. I guess na gusto na lang din niyang makapasok. As a matter, mabilis lang din naman yung cooldown ng ating Phantom Execution. Blacklist International so far, bigla na lang namang ng 6 na gold, and actually, 6,000 gold at 6 na tore rin ang kanila pa itong mga over BSB. 6-0 sa ating tore. Naglilinis na ang Blacklist International dito. Now, naghahanap na lang tayo ng opening para din makakuha sila ng Lord. I think that's what they're looking for as well. Now, BSB, they're trying to keep Drix alive. Yes. Si Drix na lang talaga ang pinaka-pag-asa na dito. And it's really becoming harder and harder for him to get that chance to go for the kill. Lord na makakuha dito ng Blacklist International. Very easily nag-attempt ang BSB dito pero masyadong malayo. Ang firepower ng Blacklist International, kaya naman di sila nakapwesto, and Blacklist International will take that Lord 13-5. Ano yun? Ang agang nakuha ng Brute Force Breastplate din ni Aquan dito. And that's a good way to catch up dun sa nerf kay Yuzhong. So, ibig sabihin, sige, i-nerf mo pataasin mo yung cooldown ng skills ko, pero mas mabilis akong gumalaw, mas mabilis yung attack speed ko, magamit ko pa rin ng maganda yung passive ko. Very good itemization change. Kasi usually, hindi naman siya sobrang priority sa isang Yuzhong. I agree. Marami rin siyang mga spammable skills. So, it's lang. At ito na nga, ultimate. Kinontra na nga agad dito ni Aqua. Nagpakita. Drive-by. Fly-by. Fly-by.
ng kapwa na cancel dito yung ultimate ng Farsa. Samantala sa bottom lane, makapag-push naman dito ang Blacklist International. Thornrose, pambate. Eson, lumipit na nga dito. Isa lang yung naipit pero lalaban pa rin ng Blacklist at makapapanish si Eson. Pero makakadalawa pa dito ang ating Khalid. Unstoppable naman dito si Lancelot. Pangatlo, pang-apat na kill ng Blacklist International. Ana, kaya ba niyang dumipensa? Mukhang ang sagot ay hindi. Dahil ang Blacklist International masyado na malakas ngayon. 12 minutes in. It seems like they will take game 1. At yun na nga, victory para sa Blacklist International. Grabe. So now, usually nagreklamo tayo lagi, di ba? Ba't lagi na lang itong mga hyper carry ang MVP ngayon? Siguro naman, even the stats don't lie. Si Edward ang nagdala sa mga laban na yun. Feeling ko rin. Napakagandang paggamit ng isang Khalid na alam natin sa early stages ng laro ay devastating yung kanilang mga ganking potential. Sa late game din naman, sobrang laki ng ambag ng isang Khalid. Pero tingnan nyo kung paano kinilos ni Edward yung kanyang hero around the map, around the lineup of Blacklist. Talaga nakakuha sila ng malupit na playmaking potential mula dun sa player na yun. At again, full props to Full Clip. Full props to Full Clip. Pero, ang yung Desert, yung Raging Sandstorm, napakahirap patamain na skill na yan. Pero pansin mo, laging 2-3 na uhuli ni Edward eh. Timing is perfect. So, big props to Blacklist. And again, BSB, they're still not out of the game. Yes. We'll have to wait and see what kind of adjustments ang gagawin nila. Yeah, we'll see. Pero mukhang may ibang iniisip dito ang ating resident analyst, Mangjin. Mangjin, ano meron dyan? Mukhang effective nga ang pagtatawas dito ng Blacklist International on getting game number 1. BSB showed us something new this time. But then again, the problem with that is hindi nila na-perfect yung execution up until the end. I can therefore say na lamang sila sa early game. But then again, Mr. Edward, saglit lang. Yun. Okay. Mr. Edward carrying the team in his hands. No? Early item progression on the Bloodlust Axe, if I'm not mistaken. And with that, X na kagad dito kung sino man ang katapat niya sa top lane. Automatic, kayang-kaya niyang patumbahin. Perfect item, of course, para sa isang Khalid para makuha niya yung lifesteal na gusto niya mangyari. I do agree na feeling ko nga din na support thumbs ang nais gawin dito ng BSB kasi si Shider ang gumagamit. And we all know that Shider loves the support role. Nagme-make sense? Yes, dahil ang taas ng level 1 damage ng thumbs because of the Grand Soul Lava na passive. Kada bato niya ng sight. The problem here for the side of BSB is they focus too much on shutting down this guy. Full Clip, to the point na nakatingin sila kay Full Clip, hindi na nila nakita si Khalid at si Aqua. Let's move on to our post-game, post-match data. I mean, if you're gonna look at the objectives, top play, no? Kasi nga, targeting Full Clip every time. But then again, I think na-undermine pa din ng mga players natin yung laning stage, the gold lane, the energy shield na nakuha ng buo dito ni Edward ang nakapagbigay sa kanya ng early game damage. Look at that. Early game towers, Full Clip, late game niya na nakuha yan. Pero tignan nyo kung gaano kayaman si Edward dito with the outplays na nakuha niya. Interestingly, Drix is the richest one kanina nung before the 5-minute mark. Pero nung umabot tayo ng 5 minutes, biglang nag-reset yung game at nalaro na ng Blacklist International yung laro na gusto nila. Moving on to our smart highlights. Ladies and gents. There you go. Magigets mo kasi you have the planet's attack, meron kang sights, talagang shutdown si Full Clip. Pero kung titignan natin dito yung top lane, adjustments coming in from the side of Blacklist International, they know that they're winning this lane. That's why Eson is always going in for the backup, right? So, Shider at level 5, yes, Covenant Inferno, good, diba? Kung ikaw ang Tams. But the problem here is that you don't have any damage output to deal
with the Khalid. No? Hindi mo na makakancel yung lifesteal ng Khalid dito kasi bitin yung damage mo. Si Drix na lang ang natatanging pag-asa. And going back to this team fight, Edward was so outstanding, no? Sa game na to. Perfect execution ng kanyang Raging Sandstorm, getting 2, and Desert Tornado. Sumakto pa na si Drix yung nahuli doon sa Raging Sandstorm na yon, and wala nang naging palag ang side dito ng team ng BSB after that. And it was all snowball. Your MVP of the game is Mr. Ironman. Lagyan natin Ironman dito. Yan. Unibeam. Yon. Ironman, Mr. Edward on the Khalid ang nagbuhat ng game. Sa tingin ko siya yung nagpatawas ata no? Siya yung tunay na tinablan ng tawas with 806 score. Again, early Bloodless Axe, early BOD. Tapos tamang sustain items na lang with the Queen's Wings. Edward carrying his team to victory. I think the lesson here for BSB is they really need to prioritize the side lane because after nilang ma-shutdown si Full Clip, masyado silang nag-focus, I think, kay Full Clip. So with that, makikita pa rin ba tayo, ng adjustments para sa BSB. So now, since Sunday ngayon, papasok tayo sa ating bagong favorite segment, ang Usapang MPL. Next is now. As the next patch goes live, which hero revamp are you looking forward to the most? Leave a comment for a chance to win skins worth 269 diamonds. #BeLegendary. So babasahin natin yung mga comment. Sabi dito ni Gerald Jimenez, gusto kong makita si Saber sa aksyon dahil para sa akin, siya ang may pinakamalaking tsansa mag-fit sa jungle role. Okay, pwede rin. Actually, dati naging part si Saver ng ating meta. John Paul Gabriel Argota. Gusto ko makita si Layla in action dahil siya lang ang hindi pinipik simula Season 6. Pwede. Actually, pwede nga, no? Wala ngang pumipili ng Layla Sana meron. Kahit Mia, no? Brian Ray Manigo Bataluna. Gusto kong makita si Layla kung paano siya laruin ng mga pro players sa MPL Season 6 at kung pasok ba talaga sa meta si Layla, no? I think trip na trip yan ng mga tita nyo rin no? Si Layla. Kapag naglaro ka ng ML. Oh, by the way, onting update lang na hindi pa ata pwede. Actually, hindi pa pwede gamitin ang Project Next. Magkakaroon tayo ng update for that. But bago natin pag-usapan yan, syempre, gusto ko lang ibigay sa inyo muli ang ating giveaway code. Kunin nyo na yan dito sa baba. Yan, nakaturo. Yan, screenshot nyo na, i-type nyo na. Dahil baka maunahan pa kayo ng iba. Since meron tayong giveaway code, meron din tayong bonus giveaway code since sali kayo ng sali sa ating raffle draw. 13,000 participants ang sumali. Deserve nyo ang mga bonus ng raffle draw, diba? Mahal na mahal tayo ng MPL. Syempre, kailangan nyo lang bisitahin. Ayan, naturo ulit. Bisitahin itong website na to, bit.ly/mrd-w7 para makasali kayo sa ating raffle draw. Kung kasali kayo since week 1 ng raffle draw, may chance kayong sumali hanggang playoffs at pwede kayong manalo ng mga malulupit na skins. There you go. Again, Edward carrying the team for Blacklist International. BSB showing us something new. Then again, nag-fail na naman. Kahapon nakakita tayo ng arrival. I think masyado silang nag-did well sa pagpapakita ng bago. Why not keep it simple na lang siguro muna, no? Malalaman natin yan pag binalik na natin sa ating mga casters. Guys, take the floor. Actually, di namin masasabi din, Manjin. Unfortunately, kasi mukhang ang BSB ay gusto nga talaga nilang gawing hindi simple ang ating laro. While yung Blacklist, mukhang ang kanilang natutunan mula sa kanilang pagkatalo kahapon ay keep it simple. Keep it simple. Yep. Like, stick to what works. Kasi, I think yung mga naging pinaka-successful na team ngayong patch na to is yung mga team na hindi naman sobrang nagbago. Pansin mo? That's right. That's right. Particularly Omega, nung nagpakita sila
napaka-solid. Diba? Parang wala silang masyadong binago. Siguro yung konting prioritization ng first 3 minutes lang, technically Saka speaking. yung bands, Pero yung walang pinakamalaking masyado. nagbago. Yung bands Bands, mismo. Pero yung picks nila, ganun pa rin eh. Okay. So, honestly, I will definitely agree dito with Manjin na mukhang dapat talaga simple at standard ang approach dito ng BSB. Simple. Smart ako. Diba? Pero, ikaw, ano ba sa tingin mo ang pwedeng gawin dito ng BSB? Sabihin na natin, yes, kailangan na magsimple. Pero ano pa ba yung mga kakaiba nilang pwedeng gawin dito? Ano pwedeng gawin? Blacklist. I think experiment yun na kung ano talagang, well, not experiment, but go for what actually is your identity. Yeah. I like na nababan lagi sa kanila yung Lilia, pero hindi lang pwedeng yun lang eh. Oo. Diba, kailangan nyo talagang stick to what works na talaga sa mga hero nila. Sa totoo lang, okay ako. Goods ako dun sa Yisanshin ni Drix. Ganda ang performance ng Yisanshin nung early game. Sa totoo lang eh. Kahit hindi siya sumasama sa teamfight, nakakuha siya ng level lead laban kay Full Clip. Hindi madaling gawin yun. So what if, gawin natin yun? Ana on the Cho, Drix on the Yisanshin. Pero, swap out natin yung iba. Diba? Palit natin yung iba into a more comfortable hero. Wag na tayo mag-tam support. Kuya Shider, come on. It's not working. It's 3 games. 3 games na hindi na gumagana. Please, stop na. Kitang-kita natin na hindi nga gumagana. Ngayon, ang Blacklist International ay gonna be the blue side. So sila, ang first pick. Red side naman para sa PSB. Nakikita natin ang Esmeralda at ang Valier ay mga heroes talaga na autoban as well as Hilda. Alam na, napakasimple lang mga kaibigan. Kung na-miss out nyo yung action kahapon, lalong-lalo na nung Friday, kitang-kita yung strength or innate strength ng mga heroes na malakas mang-bully sa jungle, mag-invade. At yung tinatawag nating saboteur. O yung in Tagalog terms, taga-boset. Ang mga klase ng Hilda, Johead, Cho, yan yung mga heroes na autobat din. Pero open sila parehas. However, go. Sorry. However, of course, there are still other ways to play naman. You don't need, di mo kailangan na meron kong tagagulo lagi. Pwedeng nilang gawin yon, sila naman daw ngayon. Pwede nilang gawin yon as a duo. Like yung nangyari din nung kahapon, I think, hindi lang siya isang hero. Nagdagdag sila ng Natalia. Diba? And somehow, gumana siya nung unang parte ng game. Although natalo, I think sila doon with the Natalia pick. Pero still, I think there are a lot of ways na pigilan or pabagalin ang jungle ng kalaban. And Blacklist din yata yung team eh. Oh no, it was team with Unseen who actually used it. So yun, it was Blue Fire. Tinry nila yung Natalia. Medyo gumana eh, diba? Gumana yung early game eh. Nagulo nila ng maganda. Kaso syempre, Blue Fire talagang medyo madami pa talagang kulang sa kanila eh. I don't know, communication, walang susi, diba? So, ayun. Para sa side ng BSB, sabi na nito, sige, kunin nyo yung Tams. Sa amin naman yung Yisanshin nyo. Good. Also, snatching ang ating Khalid sa BSB. Now, Blacklist International, what will be the answer? Meron silang choice na kumuha ng Johead dito, as well as Cho. This is better for me. Like I said, stick to what works. Kung solid naman si Drix sa Yisanshin, bakit aalisin mo yun sa kanya? Mukhang mag-Cho Lancelot ulit ang Blacklist dito. This seems like a Cho Lancelot. Hindi ako magugulat kung Cho, pero pwede nang palitan yung Cho eh. Pwede kang mag-Lancelot into a Farsa if they still want to stay with that. Pero ang problema doon, ibibigay mo na naman yung Cho ni Ana. Johead, Lancelot ang kanilang choice. So, 100% Lancelot ang kanilang. Talaga, no? Mababan din. Pag hindi, mababan. So far ngayon, 6-1 ang record ng Lancelot on the Blacklist International side dahil nga naman nanalo sila kanina. Well, side ng BSB, ang Yisanshin ay 3-4. So, 50-50 siya kanina pero dahil natalo ng BSB, negative na ang scoring ngayon. 33%. Hindi naman. Ano ba to? 40% siguro. 35%. What is basta 3 over 7? 21%. Joke? Joke lang. 33 most likely, mga ganun. Manjin, paturo! 40. Paturo paano mag-math. Ayan. Nasa 40-ish. 40-something. Farsa naman para sa BSB. Okay, swapping out the Farsa. So, sinuuna ng Blacklist yung Farsa para naman sa kulit factor ng Johead.
Joyd is gonna be really good. Pero yung BSB kasi, kung sakaling naman na dito nila sa game na to gawin, yung 1-3-1 na nasa side lane ang marksman, siguro hindi sila ganun ka-worried dito sa Johed kung saboteur nga ang playstyle ng Johed. Kasi hindi mo naman magugulo sa lane ang isang Yisun Shin. So siguro yun ang pwedeng gawin na adjustment dito ng BSB. As weird as it sounds, baka nga i-side lane ulit nila yung Yisun Shin. This is going to be an 70% tingin ko mag-side lane Yisun Shin sila. Kasi sabi siguro nila, guys, pang gumana naman eh. Lamang ako sa XP, lamang ako sa gamit eh. Correct. So bakit hindi lang natin palitan yung ating mid lane? Kung hindi gana yung Cyclops, nahirapan tayo, hindi natin makontra yung Lancelot ni Full Clip. Gumamit tayo ng ibang mage na medyo masakit, di ba? Huwag na natin piliting i-lockdown yung ayaw magpa-lockdown. di ba? Huwag yung habulin. Huwag yung habulin ng ayaw magpahabol. Yan. Sila pag if you do your own thing, sila na kusang lalapit sa'yo, men. Ayos yun Diba? Pag ginalingan mo na lang no? Pag ginalingan mo, sila na nalalapit sa'yo. Ikaw yung maging target nila. Kakaibang... Ayos ba yun? Kakaibang... what is this? Metaphor or phrase or reference mula dito kay Mr. Rockert. Blacklist International, digi pa rin yung ban nila sa 4th slot. Ayaw na ayaw talaga magpadigi ng Blacklist International. And apart from that, pwede na sila mag-ban ngayon ng Cyclops or... actually, hindi. Yung may Farsa na pala dito. Yeah, so Farsa's maybe there. Yuzong o kaya Baksha. Paano na pwede nilang iban dito? Gana yung Baksha kanina, no? Ang lakas manggulo nung Baksha kanina. I would actually really want to see that banned out. Pero ang gusto nilang kontrahin dito is Hylos. Aba, Hylos. We had one game of Hylos yesterday. Yeah. That was Onyx na kinombo nila ng iba pang mga stunners. Sobrang dami nilang control doon. Kinombo nila sa Luyi at sobrang dali ng setup. Ruby ang sagot ng BSB sa mga pinakamalakas na hero ngayon sa ating meta. Ngayon ang Blacklist, ano ang kanilang kukunin? I'm looking at their lineup at pwede silang mag-chow. Side lane secured ang BSB. Ruby sa gilid, Khalid sa gilid. But Yuzong para sa Blacklist? Yuzong is a great option. Kailangan natin isipin yung lane configuration din eh. Pero X-Borg is... X-Borg Chow? Or they need a mage now. Pwede silang... Kailangan nila ng magandang Durance carrier. Durance carrier. Naubos na Go Rafa o kaya... Pwede mag-Rafa, no? Si Dex. Oo, pwede. Pero Sicilian? Oh, yun. Sicilian. Okay, Durance carrier. There you go. Kung Durance lang din naman, ayan na. So, nung mga times na wala ang Valir na pang tulak, pang kontra dun sa quicksand guard ng isang Khalid, at least meron ka namang sanguine claws para ma-displace ang iyong mga kalaban. So, I like it. Like the ideology. Kufra open. Possible, sobrang balanse ng lineup nila pag nag-tank sila ng Kufra. Oh, pwede. It's going to help. Mabilis din mag-rotate yung Kufra, di ba? Anti-lance din yan. Oo, anti-Lancelot din. And hindi din basta-bastang makagalaw si Aqua pag nag-ano siya. I think masyado maganda. For Edward. Yung Kufra. Or maybe baka ibalik na sa Baksha. Or sa BSB for comfort place. Instead, Cho! Wow. Okay. Sabi ni Cho dito, teka lang, hindi pwede magulo yung aking 100% pick and ban rate. Oo nga, no? Hindi pwede mawala. Hindi pwede. Kailangan lagi ako. Kailangan ako mapili. Yeah. Sabi niya, and tinulak niya, sinipa niya si Kufra pababa ng bangin. Ayan, siya na ngayon ang gagamitin ng BSB. That's right. Okay, so I would say na balance pa rin naman, pero mas squishy yung lineup ng BSB ngayon kumpara kung nag-full tank sila. At dito naman sa Blacklist International, they are gonna scale so hard. Yep. Man, scaling ang sinasabi mo dito. Tama ka dyan. Pero yung early game nila, lakas din eh. Imagine, this is Jawhead, Lancelot. Maganda yung combo nila. Tapos pag nasaktuhan mo pa ng Sanguine Claws, matutunan kahit sino dyan with the X-Borg contra Inferno. So, solid early game. Yung late game nila, goods na goods din. Siguro ang kanilang problema is yung Lancelot, hindi ganun ka scaling compared sa isang Yisun Shin. Pero may Sicilian ka naman na mag-deal ng damage kahit sa supporting role yan. Siyempre naman. So we are going into Game 2 mga kaibigan ng BSB versus Blacklist International. Ang punto... Music, music natin ngayon. Dramatic, ano? Sobrang dramatic.
At ganda nun interestingly, yung ano din, no, yung shields pala may animation din sila sa pag-spawn. I know. So, ito na naman. Mukhang tama ang ating hula dito, Rockhart. Kung ano yung rotation ng BSB in the game 1. Ganun din. Yeah, so, clear nila, fast clear sa mid. Yes. Although I was expecting itong Khalid na mag-stay lane. Si Cho ang nasa stay lane ngayon sa baba. Interesting, ha? Now, Lito Wonder is a good target. Kuha pa rin ni Kuya Full Flame. Eso nagbabato sa torre. Ang retribution na actually ginamit niya doon. At mababa na yung HP dito ni Khalid. Makakatakas for now. Si Full Clip dito, mukhang sinasadya niya na hindi gumawa. Eso, nakaramdam. Naku po, Kapon. Action pack. Oh, ejector play! Wala pang smart missiles. So, chill muna. Oh my God, that would have been so close. Eson being so aggressive dito sa Johead na to. Uncle Eson. Call him Uncle Eson. Tag nyo na, Uncle Eson Esports. Uncle Eson. Grabe. Wow. Ang cool nung play, pero hindi niya rin nagawa. And para naman sa Blacklist International, mukhang sinadya nila na i-delay yung jungle kasi si Lancelot, meron na siyang free pass na mag-start ng jungle. Pero instead, nag-abang siya na mag-Lita Wanderer yung kabila tapos ni-retry niya. Alam niya kasi na wala yung retry carrier nung side ng BSB nung time na yun. Kasi, again, one of the weaknesses din ng hindi ka nag-1-3-1 tapos nasa gitna yung carry mo is wala kang contention dun sa Lita Wanderer. Kasi you need that retribution. Yep. So i-retry mo yung pag-jungle na purple kasi wala kang retry muna. Tapos mag-clear ka lang ng mid and then transfer to the jungle. At para sa mga teams, hindi din sobrang big deal na ma-delay yung purple. Kasi you want the purple to be up pa rin bago kayo lumaban dun sa turtle, di ba? So okay lang sa kanila. Oo, because of the time of duration of the buff. So okay lang sa kanya. Prioritize na lang natin yung Lito Wanderer. Mas matagal yung duration, mas makakaikot ako ng mabilis dun sa mga jungle na gusto ko. Yep. At makabalik ako sa lane kung gustuhin ko, kung kailangan ko ng expert. Napakagandang punto ng Rockhart. I like it. Kasi normally, kapag pinatay mo agad yung purple after the lane, sabihin na nating mga less than 1 minute yun. So mga 50 seconds-ish. That means na kapag dating nung turtle, around exactly 3 minutes mark, wala kang buff para mag-take ng purple. So maganda rin na dinelay mo. Galing. Very nice na comment doon na Rockhart. We'll see kung ano ang approach naman ng BSB. Kasi, napipressure sila sa map. Pero, yung kanilang Yison Chi naman ay nakapag-farm ng okay. So, unlike the previous game, sa ngayon, ang gagawin na ng BSB ay magsisimula pa rin ang carry nila sa side lane, sa gold lane. Pero, sa kanya naman yung double buff. So, okay naman sa'yo na nasa bot lane tong si Ana, right on the show. I guess this is fine. Okay. Kasi may hirap siyang i-bully eh. Totoo yun. Tapos he can sure na level 4. Di pala double buff. Binigay pa rin nila yung purple kay Shider na isang core. BSB. Talaga. Sometimes maganda ang distribution. Sometimes maganda na naka-funnel. Yep. So basically, hindi talaga funnel ang plano ng BSB. Talaga. Nakahuli nila si Cap 1 first blood para kay Eson. Nagabuli yata si Trevor pero masyado ng balay. Mga members ng Blacklist International nakakuha ng malupit na ginto. Samantala, mukhang sabi ni Aqua dito, anong hindi nabubuli? Pag-export ko na yan, kaya kong ibuli yan. Yep. At syempre kung export ka, sinusubukan mo ding maging threat by just using your Firaga armor. At ang export ngayon, mas malakas pag nakatanggal yung Firaga. Okay, full crit naka-retry dito. Last insanity fade away mula kay Aqua. Fake back mula dun sa ating X-Borg. Buti na lang, hindi namatayan ang BSB. Kundi, grabe, nakakatakot yung play na yun. Mula dito kay Aqua on this X-Borg. Impressive. Very impressive yung ginagawa din na X-Borg manipulation dito. At baits, ginagawa laban sa isang Cho na dapat yung Cho yung nag-dominate dito. Pag ako X-Borg, ayaw kung may kalaban ng Cho. That's right. Sa totoo lang. Pero he's making it work by, syempre, yung tulong din naman nila Full Flip. Speaking of tulong, nahuli nila dito si Drix sa top lane pero nakatakas. At napakagandang hatak mula kay Shider using the ultimate para iligtas yung kanyang Yison Chin. Dahil dyan, all's good in the hood. However, Blacklist International, sabi nila, sige, hindi kami nakakuha ng kill dyan sa top at masyado kayong busy pag depensa. Dito kami sa Turtle. Yup, Turtle going to be secured. Walang kalaban-laban and it will be
Full clip, once more, triple buff on that Lancelot. Triple na talaga. Oo, Eson, ang gandang timing para i-punish si Shider. Toss back, minatak, pero syempre, kulang ang sustain ni Shider laban sa dalawa. Lalong-lalo na, meron dyan Jawhead as well as this Thams. Sobrang comment ko dito kay Trevor. Talagang try niya na dumalaw as much as possible sa lanes. Like lagi siyang gamit na gamit dito. And the problem is wala talagang ma-hold eh. Walang ma-crowd control ng maayos yung BSB. Because yung crowd control nga ni Ruby, pang malapitan. At ayaw lumapit ng Blacklist sa kanya. Kaya hindi siya basta-bastang makapag-skill spam kasi nakakalayo agad yung miyembro ng Blacklist. At may konting death brush na set up dito ang BSB. Dexter, kaagat ba siya? It's a trap. Hindi siya kaagat. Dexter knows exactly na hindi niya kailangan lumabas ng kanilang side ng river. At dahil doon ay hindi siya mapapatay. At all mayroong nakaw na ginawa si Shider doon gamit ang kanyang ultimate na nakanakaw ng river crab aqua. May dito si Ana. Ana is gonna be able to escape. Sabi ni Full Clip, actually, gusto ka lang namin palayuin dun sa crab. Ito na si Eson, ultimate para kay Trevor. Tinulak gamit ang flame shot, pero may flicker at ejector pa kasama. Damage mula dun sa Cillian. Enough na para makakuha ng kill. Samantala sa top lane naman, BSB makakuha ng Torre. Ito naman ngayon ang Blacklist sa baba ng mapa. Going for that tower once more. Ana trying to go for the fancy footwork kaso hindi nagagana yun laban sa Blacklist International. BSB naman ngayon going for the mid ito push. Ito na si Eson. Gandang dash mula doon sa ating Eson Shield para maiwasan nga naman yung ejector. Si Cap1 sumasayaw para makatakbo. And makapag-depensa dito ang Blacklist International. Ang difference ng BSB at Blacklist ay ang Blacklist mukhang nakakapag-depensa sila, ang BSB hindi. Ito na si Eson. So try to go for this. Edward actually, lumalaban ngayon. Nahatak dito si Trevor na kubo! At gonna go down for sure. Binigay na talaga kay Dexter. Sabi niya, sige, deserve mo yan, pare ko eh. Sa'yo na yan. At magpupush na ang Blacklist International dito sa gitna. Raging Sandstorm gagamitin dito. But the Thorndos is there! Sanguine Claws ang kate! At nakuha na nga ng kill doon sa Khalid. Napakalinis, I would have to say, the Blacklist team. Alam nila kung kailan aatras, kung kailan aabante sa laban na to. At pati yung mga big-time ultimates. Yung Feathered Airstrike, cancelled, Raging Sandstorm, dodge. Lahat ng mga kailangan nilang gawin, ginagawa ng Blacklist ngayon. Full clip nakanakaw ng orange buff doon. Hinatak ni Ruby. But we'll still get the turtle this time. At may kontra pa yata. Napa-flicker na dito si Shider. Pero nandito pa rin ang ilang members ng Blacklist International. Try nila mag-push dito sa may top lane. Nandito si Eson din. Naghahanap ng target. Naghahanap ng timing. Ito na. Aariba na. Shider yata target. Kaso natulak using the flame shot. What a play coming out from Trevor. Lancelot mahuhuli ng stun. Feather their strike nandun. Pero sinayawan lang ni Full Clip. Mamba out para sa ating Lancelot. Hindi ba sobrang dominating ng Blacklist dito? Pero alam nilang kailangan umatras. At like I said before, knowing the limits of your hero, malaking bagay na yun eh. Correct. Alam mo hanggang saan lang kaya mo at hindi mo na kayang sumobra pa, okay na. Basta hindi kayo mamatay, you don't need to get the kill. Actually, Aqua bikes up time. What an ejector play! What an ejector! Grabe naman, Blacklist! Oh my goodness! What's happening to Kuya Eson right now? Gigil na gigil with the unstoppable force. Papasok na naman! May pa! Oh my God! What a play! Si Trevor ngayon lang mapapatay ng Blacklist International Eson Esports! Eson Esports! Si Cap1 will be taken out as well. My God, ang daming... Wala pa tayo replay dyan. Tingin ang replay nun. Ang ganda. Ang ganda. Wala akong masabi doon. Grabe! Kanina pa dapat siyang namatay doon. Grabe. Man, kailangan natin ng replay doon. May agimat. May agimat si Eson dito. Ginamit niya yung ejector para masta yung nag-aabol sa kanya tapos nag-flicker pa kanan. Meron din siya nakuwang shield. I mean, wala din. Please lang. Yan, sana? Sabi din ni Eson, teka lang, may agimat ako, men. Kahit dalawa yung katapat ko, dinadive ko yan. Ito nasa bush yung dalawang miyembro ng BSB. Hindi ko na alam kung sino eh. Anong nangyari? One hit na lang, isang hit na lang, di ba? Sabi ni Eson, unstoppable force dun sa dulo. Ejector pabalik. Tapos flicker palayo. Sobrang planadong-planado. I can't believe it. Uncle Eson still got it.
Shake and bake. Shake it and Uncle bake it. Eson. Left and right. Oh my God. Whew. Men. Sarap mag-johead mamaya. Men. Gusto ko mag-johead mamaya. Legit, guys. Bata, totoy pala kayo sa ML. Alamat na si Eson Esports. Carry ng Pinas. Yep. Hindi mo pa nada-download yung ML mo. Wala ka pang cellphone dati. Wala ka pang cellphone noon. Alamat na yan. Alamat na si Eson. After years of being the veteran, he still got it. Still got it. I have to say na sobrang impressive nun. Dahil doon, yung mga maliliit na dapat lumalamang na yung BSB, yung mga oportunidad na dapat bungabawi na ang BSB, na kontra pa rin. Nagulo pa niya yung top lane at hindi siya namatay ulit. Nararamdaman ang bagong hardest working man in esports. Legit. Sinasabi niya dito, si Manjin sinasabi laging easy money Eson ha. Papakita ko, ito na. Pag siya nabuhay pa dito, ewan ko na lang. Ewan ko na lang talaga. Oh my God. At mapapatay ba yung Giso Jin? Ana, gonna be taken by Edward. Uy, buti na nakataas with the flicker. Dexter will be taken down. May shot na mula kay Ruby. Asan ang punishment? Nana, samantala si Aquat sa bot. Nagpa-farm lang. At makukuha ni Lancelot ang turtle. So easily, 11-1 ang ating score. Lamang ng as much as 7,000 ng Blacklist International Rockheart. What is happening? 2 levels down na ngayon si Drix. Siya pa yung namatay sa exchange na yun. Napakalaking bagay. Ayun na naman. Nambabato talaga. Pag hindi MVP si Eson na yun na. Oo. Special delivery. Special delivery na on a silver plate. Kaya sabi ng team niya, you know what, hindi natin kailangan lubaban agad eh. Kasi medyo nandiyan na yung kampi niya. Alanganin, back muna naman. May nahuli na naman. May biktima na naman. Maximum charge. Medyo masyadong maaga at that moment, but they will still try for this. Ito yung problema kasi pag meron nga nung hashtag bosset roll ngayon. Yes. Talagang hindi ka makaporma. Lalo ng Johead. Next one is just telling us kung gaano kalakas tong hero na to. Nakapag-push na ang Blacklist dun sa may top lane at nasasaktan na sila mula doon sa damage ni Dexter. Sumasakit na yung bawas ni Dexter. I have to say na kailangan sana bumawi ng bawas ni Trevor. Pero ang problema, 0-3-1 ngayon yung Farsa niya and kaya niya mag-clear ng waves pero sa team fight, kinukulang na talaga yung bawas. Not to mention, si Farsa pa yung nagiging target dito ng Blacklist International. Man, 11 kills to 1. Yung Blacklist, yung BSB, I think valid yung idea nila sa specific game na to na ilagay yung kanilang Yisun Chin doon sa may side lane kasi ayaw nilang mabugbog dito nung laners ng Blacklist International. Ayaw din nila na magulo yung jungling nila ni Eson. Pero yung fact na dinistribute nila yung kanilang buffs, feeling ko doon na sila nagkamali. Yep. Kasi talagang nahirapan sila dito. And dahil doon, bumababa yung tempo ni Drix. Na dapat sana sobrang bilis na ni Drix ngayon. Sobrang bilis na mag-spam ng skills. Ang bilis ding kumuha ng umikot sa mapa. Yes. Faster XP, not to mention yung level ni Drix na apektuhan din dahil hindi nga niya kinukuha yung buong jungle. Tulad ng funnel. And dito naman pumapasok yung teorya na yung funnel naman talaga, ginagawa siya for a reason. Ginagawa siya dahil napaka-effective niya na pampabilis ng XP, pampabilis ng level. Nung mga carry, nagbubuhat naman talaga ng team mo. Yeah, I think yung term dito kukunin natin mula sa ibang mga MOBAs ay ang flash farm na tinasabi nga natin. Pabilisin mo yung pag-farm. Kasi ang idea is dapat mauna kang yumaman. Kasi sa first minute, technically speaking, parehas naman kayo ng amount of gold dapat na makukuha, di ba? Unless may magkanakawan. Kaya naman, nagpa-flash farm ka para mas mabilis mong maabot yung maximum mo sa side mo ng mapa at syempre, mag-invade ka ngayon sa kalaban. Or, i-punish mo yung kalaban. I-duelo mo yung kalaban. Pero, and punish naman talaga ang ginagawa pa. Ulit-ulit na itong Blacklist dito. Eson is gonna be there for the playmaking potential. Kapwa na pa-ulti para na makatakbo. Nakuha at na-secure ba nila ang orange buff? Mukhang napunta naman kay Drix. So at least that's good. Nakuha naman ni Drix ang orange buff na yun. Lord will be next. The rest of the team is still rallying towards full clip dito. Level 14, naghahanap din ng iba pang buffs na pwede niyang kunin. Habang ang BSB naman, sinesecure na lang ang side nilang mapa. Pero syempre, nandito pa rin ang Blacklist para manggulo. Slowly, nakakakuha na ng malaking control ng mapa dito ang Blacklist International. Kailangan ng magdepensa ng BSB sa kanilang mga base dahil yung bot lane at yung top lane wala ng inner turret. And mukhang yung Blacklist
taking advantage of this fact, nagpapakita na sila ng mga heroes sa mga side lanes. Tapos si Full Clip yata ay magsisimula na ng Lord dito. Si Eson sumobra. Ayun na, nauli na dito si Kapwan. Sasaktan. Actually, tatry niya Eson naman dito. 1v4. Finally, medyo sobra na yan. Sobra na. Wala na yung agimat laban sa abad. Pero alam mo yung epekto nito? Yup, libre na Lord. That's what they're gonna get. And sabi naman ng Blacklist, okay lang yan. Matagal pa naman mag-spawn yung Lord. At siguro by that time, pwede nang sumabay makilakad tong si Eson. Sabi nila, sige naman, bakit hindi? 36,000 gold para sa side ng Blacklist International. That translates sa almost 9,000 na lamang ng Blacklist International. Kasama pa ang Lord. Nakakatakot to at alam mo, nag-favor pa to sa Blacklist ha. Ang tagal mag-spawn ng Lord. Kaya si Eson, sabay na sila halos. Sabay na nga sila. And ito sa may bottom lane si Aqua. Mawawala ng Firaga armor. Hindi rin naman magko-commit ng BSB dahil may immortality pa ang ating X-Borg. Samantalang ibang lanes naman naturally nagpo-push. Yep, halos sabay-sabay lahat ngayon. At titignan kung lalaban ba ang BSB dito. Nahila na naman si Kuya Shider. At ito na yung full zone na ginagawa ng Blacklist sa dalawang side ng jungle nila. Yes. Wala pwesto. Hinahatak. Pinaglalaroan si Shider na ba? Flicker na nga. That's Flicker burned out. Dito ng ating Ruby. Yan ang Lord. Ultimate. Mula sa Yison Shin. Mountain Shocker. Top lane. Nandun yung Lord. At mukhang madedepensa ng BSB yung kanilang top lane. Not the middle, however. Yup, malaking bagay din na buksan ang mid lane ng BSB. Sabi ko sa tatlo, that's gonna hurt. At ito na yung last insanity para makakuha na kill doon sa Varsa. Kapwa tumalaban na lang dito pero nasasaktan pa rin sila. Doon sa Sanging Cross na naman. Nakakuha yung kill doon sa Cho. Kapwa makakataas with the flicker. Drix. Patang mo kay Eson pero bawal kang tumakas. Where are you going? Huli na naman. Immortality ka doon. Para kay Eson, I think that's gonna be it. It's gonna be an easy push here. With the rest of the minions coming in. Full clip, busog na busog pa rin. At isa na lang, dalawa na lang, didepensa para sa BSB. Alam mo, yung si Eson, para siyang yung nanay na sumundo na naglaro sa home shop. Kapwan, short range na ultimate pero walang magagawa para sa BSB. Dahil ang Blacklist International, they're feeling it. Stickers out. At yun na nga, based down, we can see the victory para sa Blacklist International 2-0. Ang opening ng ating linggo ngayon. Napakaraming pause na nangyari pero yung dominant performance